Pasipsip nga magbagambak. Sip papo ka dito. Ata, pasipsip ka na. Puning nga tirataan. Ano bang gusto mong sipsipin ba? Yeah, boy. Ikaw, kung anong gusto mong ipasipsip. Oh, manang, garaw-garawan naman yung animalay. Hindi ka naman, tayo na. Mercedes. Hindi ka makilalamtan, Trace. Kahit pula sumipsip. Ano ba kasing gusto mong sipsipin ba? Ay, Bakit pala tinatambakan natin to, Kuya Andres? pagtagulan kasi dito, binabaha. Kaya pinatambakan ko. Nice. Ganun ba? Hanggang saan ba yung tatambakan natin? Hanggang doon, sa bubong ng yero. Ikaw talaga, puro kakalokohan. Nakakapagod. Hindi ba magpapamerienda si ate, Kuya Andres? Hindi ko alam sa taong yun. Pagod na din ako, Kuya Andres. Ang dami pa nating tatambakan. Kaya nga, tawagin mo na lang sa ate mo para magmerienda muna tayo. Nice. O sige, tatawagin ko muna. Sige. Ate? Meron bang merienda dyan? Oo, bakit? Gutom na kami ni Kuya Andres. O sige, saglit lang, kukunin ko. O sige, ate. Nice. Ano, Emma? May merienda ba tayo dyan? Oo, kumuha na si ate. Good! Ayos kong gano'n. Tagal naman ni ate. Oh, ito, magmerienda muna kayo. Salamat, ate. Kuya Andres, andito na yung merienda. Sana, Ayos. Nice. Ayos. Heh. Oo. Pang ginagawa niyo. Dito muna tayo. Sana, Ano bang ginatayo-tayo niyo dyan? Merienda na tayo. Tamang-tama, Kuya Andres. Tanggal yung pagod natin dito. Nice. sana, Anak, ano pa si Gerard Amida niyan? Hindi pa yun baka. Magupay. Slow. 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 Sakto Ang dugyot mo naman ba? Dinilaan mo yung kutsara namin. Tinitanggalin ko. Ang arte naman ito. Nakalin na yun. Dalusin. Nice. Kisi sa bam. Malputang ka kuma. Ah! Nalawibing ko ata. Yung makin inumang aro din. Kanya ka tao. Gine, kinema. Di ko minom. Ba't sa akin, Kuya Andres? Kulang pa nga sa akin to eh. Ba. Kaya mo na akong tisin ngayon? Ema, pasipsip man. Makin inuma ko. Pasipsip nga magbagambak. Sip papo ka dito. Ata, pasipsip ka na. Puning nga tirataan. Ano bang gusto mong sipsipin ba? Yeah, boy. Ikaw, kung anong gusto mong ipasipsip. Oh, manang, garaw-garawan naman yung animalay. Hindi ka naman, tayo na. Mercedes. Hindi ka makilalamtan, Trace. Kahit pula sumipsip. Ano ba kasing gusto mong sipsipin ba? Yang ano mo? Anong ano ko?
Ayan oh. Ano nga, sabihin mo na kasi. Nila ka ni bago nila pala ibaga. Baga mo, ito mga sip-sip kan. At yun eh. Sa balin tuming amin ti pampanunutin nyo. Apo. Ang arte naman nito. Para ganun lang, Martin ha? Gusto mo magsipsipan tayong dalawa? Ba't ganun? Nag-iba na yung lasa ng sesto. Naging 2x2 naman na. Subrak sa mga naginom dirabin ah. Ana, nalpas kayo nagsinipsipanan? Kayo tulad yung brand nyo, Giant? Matin sapay ba kayo? Tuloy pa kita, ano matin mo nawaan? Sige, sip-sipan dala tayo. Tumapit. Napayan natin mga katawan dries. Kawan, tip ko lang. Ako sa katawa. Oh, nalpas kayo nagmerindan. Aldawon, in kayo. Tara na, ma. Iwan mo na si Bastian. Mamaya na kuya, ngayon lang pumunta si Bak dito. Mamaya, at ako rin mag-Brian no kasta. O, mabalinta dito pa kayo. Basta mo kami ta, kabisa mo, sumarampit eh. Taka mo lang eh. Ano yung sumarampiting ate? Gumarampang ka ka na. Ano yung gumarampang ate? Reyna, sumayot. Ano yung sumayot ba? Malandi. Ay, hindi ako ganon. Bakit mukha ba akong malandi? Wala naman akong sinabing ganun. Si Andres ang nagsabi nun. Eh, nagtanong ka lang, hindi sinagot ko naman. Ate, malandi ba ako? Hindi ko alam ah. Si kuya mo tanungin mo, siya nagsabi. Bahala nga kayo dyan. Si Kuya Andres na lang tatanungin ko. O, sumipsip ka hanggang gusto mo. Oh, sipsip ang mami natan, tamakawit kan. Nice. Sige, thank you, DSXO. Nice. Gusto sa bata nga ba ako? Tapos na balak nang sumipsip. Kuya Andres. Malandi ba ako? Bakit mo naman natanong? Sabi kasi ni Baak at ate, malandi daw ako. Ay, hindi. Hindi ka malandi. Tampang ka lang. Isa ka pa kuya. Bahala ka na nga dyan. Di na kita tutulungan. Diyan ka na nga.